po sa inyong lahat. Ako nga pala si Mr. Rick Bernardo. So, welcome na naman sa aking YouTube channel. So, kaya kung hindi pa tayo magkaibigan, sa pindot lang tayo, like, share, comments, and subscribe to my channel. So, sa araw po na to ang aking i-discuss ay gagawa po tayo ng heavy duty na grinder na ang gagamitin kong motor ay motor ng mga washing machine. Yung wash motor. Na minsan na itatambak lang natin, na ibebenta natin, kunin natin yung motor, magagamit natin panghasa ng kutsilyo, ng gunting, ng nipper, at ng iba pa. So, kayang-kaya nyo itong gawin sa inyong sarili. So, konting review lang tayo sa ating motor ng washing machine. Kung natatandaan nyo, sa unang video ko, tinuro ko yung pagkuha ng resistance na ito. So, meron tong tatlong wire na nakakonekta. Yung pinakamataas na reading, automatic, dito ka titingin, ito yung common. Pag tinesting mo, pinakamataas na reading, yung hindi kasali sa tester mo, ay yung common. So, itong dalawang pareho ng reading, pag tinesting mo, for example, 50 ohms, dyan natin ilalagay yung ating capacitor. So, kaya ito na ngayon yung line 1 natin. So, alin man dito sa dalawa na to, parehong tama yan. Pero mas tama ang kukunin natin yung ikot na pabaliktad. Let's say, dito ko to ilagay. Umikot ng pakanan. Pag umikot yung motor ng pakanan, lahat ng dumi ng pag naghasa ka, sa'yo mapupunta. Kaya, dito mo naman siya ilalagay. So, ito yung ikot niya ay pabaliktad. Ito ang gagamitin natin, yung pabaliktad ng ikot. Okay, so, kaya maikli lang ang ating review sa pag-testing ng motor ng ating washing machine. So, kailangan lang natin ng papel biliha o sandpaper. Then, of course, yung washing machine. So, napag-isipan ko kasi maganda yung plates niya. So, dito natin ididikit yung ating sandpaper. Although meron nabibiling panghasa na bato, kaya lang pag adapt natin to dito, kailangan pa natin ng connector, magpapamasin siya pa tayo. So, nangihinayan ako dahil ang ganda ng pagkabilog nito, pantay naman. Kaya ayun ang susukatan natin. Okay, so, gugupitin ko ngayon sa gitna, ayan. At ito naman yung sa gitna, isesentro ko lang to dito. So, kakating ko siya ngayon. Pwede tayong gumamit ng double-sided na glue na tape. Pero this time, ang gagamitin ko ay glue stick. So, nakapanginayin kasi na tatapon natin yung washing machine natin. Kunin lang natin yung motor. Pwede pangasa. Meron tayo minsan mga bagay na maliliit lang na ginagawa na tinutulisan natin. At ito ay magagamit natin at kapaki-pakinabang pa kesa itatapon natin. Okay, so kayang-kaya natin itong gawin. So, makakapamili ka pa ng iba-ibang number ng sandpaper mo. Kung anong number na kailangan mo. Kung pino, medyo rough ng konti. Ayan. Ayun siya. Sakto. So, handa natin yung glue stick. So, at panghinang para mas mabilis siyang malusaw. Ayan.
Lalagyan muna natin lahat, tapos papasadahan ulit natin. Ang importante mapakita ko sa inyo to para hindi masayang yung mga ibang gamit natin. Ngayon kung meron pa kayong naiisip na pwedeng idagdag dito, may gusto kayong sabihin sa akin, mag-comment lang kayo para ma-share pa natin sa iba. Okay, so para pantay, medyo ganun pa natin ang konti. Pag okay na, pasok natin to. Press natin. So, lalagyan na natin ng linya ng kuryente. Ito yung capacitor natin, no, nandyan. Ayun yung pinaka mag-i-start dun sa ating motor. Okay, so lagyan natin electrical tape. At pag nagustuhan nyo, mag-like lang kayo. Kaya natin itong gawin sa ating sarili. Yung mga nagsasapatos, ganito yung gamit nila eh. Yung mga gumagawa. Okay, so at isasaksak natin. Okay, so tingnan natin ngayon. Ayun. Subukan ko maghasa ng kutsilyo. Tumalim din, no?
Ang mga kasugat na. Ayun na yung talim niya, oh. Talos niya. Oh. Ah. Okay po. So, sana nagkaroon kayo ng idea sa ipinakita ko sa inyo na pwede pala nating gawin o mag-imbento tayo ng ganyan. So, kayo na pong bahalang magpaganda, patibayin nyo yung base na yan. So, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Like, share, comment, and subscribe to my channel. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayo updated. Thanks for watching!